Maligalig na ba? Bakit nagmamadali? Lahat na ng kabalastugan na driver. Paglalagay na ng tulay. Ano gusto nila, Jollibee?
Spaghetti na may fries. Hmm. Ay. Grabe, oh, nilalagyan na ng ano. Mhm. Pwede ba? Napakalit tong truck na to. Diba? Lipat na naman siya. Palibasa, ang lalaki. Ikaw ang matatakot eh. Ikaw ang maliit. Ito mo, oh. Yun, oh, lalagay na sila. Pondasyon na yan. Yan, oh. Saglit na lang yan. Siya mo, hindi mapakali. Pumunta siya rito pero nakasenyos siya doon. Ay, nako. Yun, nilunahan na.
malaman na yun. Umabot ng 300. Ba pa yun? Ba't dalawa pinag-ibig? Akala ko yung money train. Ano mo lang, grabe isa ko, dami na bukak. Nag-Big Mac pala siya. Ay, Big Mac pala si Manang.